mang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, good morning! Welcome po sa programang Radyo Klinika. Sabado ngunyan, mga tugang healthy lifestyle tayo. Ha? Gabos tabing marahay sa karahayan kan sa tuyang salud pag-irestoryan sa programang mga tugang Radyo Klinika ngunyan pong aldaw nin Sabado. Importante sa tuyang pag-irestoryan ngunyan tungkol tabi sa talinga. Yan, ha? Ang pag-irestoryahan ta, mga tugang kung paano tabi ang pag-ataman kan sa tuyang talinga, ano-ano ang mga helang kan sa tuyang talinga, ano-ano ang mga bagay-bagay na dapat natong riparohon kung ang may talinga ta, may problema. Ha? Importante, mga tugang, ang pagdangog, di ba? Importante ang pagdangog. Lalo na mga tugang, importante mong pagdangog na ikapo nakakasabot. Ha? Pagalon baga po ang talinga mo, medyo lubog-lubog na, di ba? Ano nyon sa talinga ta? Na dapat niya tong atamanon, ha? Para po mga tugang sa mga gustong magpaabot nin hapot, 0969-088-5548, 0966-203-0034. Ulito niya to, ha? 0969-088-5548, 0966-203-0034. Para po mga tugang sa mga gusto magpaabotin hapot, tabi ko niya na pag-aaga. Ang sa tuya, tabing bisita, haloy-haloy ko ng nakahuron ini. Siguro mga 7 years o 6 years ago. Pero midbidon ko po ini na personal mga tugang. Ang sa tuya, tabing resource person, sa tabing ENT. Specialista po siya mga tugang sa sinabi ng bagay. Kaya po, ano man ay hapot nindo, pero masintro lang kita ngunyan aga, mga tugang sa satuya pong talinga. Ha? Takan March 3, nailing ko sa schedule kan Department of Health, tabi, Ear Care Day. Yan, ha? Importante baga, di ba? Kung ang satuyang lawas, pinag-ataman ta. Ngani po, mga tugang nakita na yung problema, importante po na tamanon-taman ang satuya, tabing talinga. Nasa linya, via Zoom, mga tugang sa tuyang resource person, Dr. Abraham Gonzales. Doktor, maray na aga po. Welcome sa tuyang programa. It's been a long time, Doc. Yeah, good morning, Henry. It's been a long time. Thank you sa invitation. Iya, salamat na maray, ha. Haloy-haloy kita na naghurun, Doc, ha. Last time kung natandaan gari, nagdigdi ka po sa DCGB, di ba? Nagdigdi ka sa studio ka ito, eh. Oh, yes. Oh. Personal ako nagdiyan. Pero Doc, na ka ba nagugurang, ha? Ay, thank you. Senior na. Kasama na ako sa club. Oo nga. Oo nga. Okay. Doc, unahin ko na to, ha. Inotong ko na ini para, ano yan, may guide tulo sa mga listeners, ta. Saan ka na po ngunyan connected mo na saan po ang clinic mo ngunyan? Sa clinic ko po din sa Legazpi, sa Agod General Hospital. Mm-hmm. And then sa Tabaco, sa Coffee Hospital. Opo. Okay. Connected man po ako sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Ayan, o. Tamang-tama, Doc. Kahit tanong naman mo kang diniyan ta ka sa opisina mo, tinawan ta kang imbitasyon. Sa opisina mo mismo, sa iraram kang sa ground kan amik, ground floor kan amik, di ba? Yes, Henry. Yeah. Opo. Kaya po, so, gusto makipaghilingan kay Dr. Abraham Gonzales po. Yan siya sa ground floor kang, paglawag mo sa amik, itong entrada kan amik, maikot ka lang. Right, left side, Doc, di ba? Left side, tama? Left side? From the gate? Basta yung doon sa school side. Yeah, oo. Tama, Dok. Tandang-tanda pagita. Alright. Sige po, Dok. Pag sinabing talinga, dito po, basic muna, regarding po sa ear care. Pag sinabi pong ears, gara na po ito ka-importante sa tuya bilang, although, simple listening yan, pero natapot na dapat ingatan tapuan sa tuyang talinga. Importante po ang sa tong talinga, siyempre, number 1 sa communication po, Opo. Oo. Siyempre, ang importante ang pagdangog. Kung di kita makadangog, di kita makapag-communicate, di kita makataram, di kita makapag-istoryahan. Opo.
I-ano ko lang, Henry, yung yung statistics sa WHO. Yeah, sure po. Go ahead, please. Oh. Ngunyan po, 1 in 5 people live with hearing loss. Oho. And 80% yan sa low to middle income country. So, kairiban na po kita dyan. Okay. Kung kukwentaon ta po yan, in 2019, that's 1.5 billion people Okay. with hearing loss. And it rises to 1.9 billion by 2030. Oho. And sa Southeast Asia alone, Opo. merong 400 million Oh. hearing loss. Mm. And it rises to 600 million by 2050. Opo. And more than 1 billion young people are at risk of permanent, take note, permanent, Uh-huh. avoidable hearing loss due to unsafe use of hearing devices. Mhm. Mhm. Ayun. And then i-quote ko lang in US dollar. Yeah. Kung ang ear and hearing care cost is cost effective, ibig sabihin kung meron tayong mga screening, mga prevention, ang invest lang natin, i-quote ko lang in US dollar, Yeah. 1.40 per person ang investment. Mhm. Kung siguro mga 500 or 600 pesos lang, Oo. Philippine peso. Oo. Tapos, kung meron tayong investment dyan sa hearing protection, Opo. ang babalik niyan, around $16 for a 10-year Oo. period. Mhm. Mhm. Unaddressed hearing loss poses an annual global cost of almost $1 trillion. Oho. Oho. Okay, yun po. Ang mga statistics lang. Wow. Wow. Medyo, Wow. hindi po magayon yun. Na statistics. Gari bako dok maray sa pagkadangog ko ah. Bako maray. Kung sabi tama ba dok? Gari parang tama ba? Gari with that statistics, gari sometimes or most of the time po, gari napapabayaan ta na atamanon ang satuyang talinga. Tama dok? Iyo po. Oo. So sa clinical sa number 1, ang usually sa mga pasyente ko, Mm. di ba pag nag-grocery tayo, marami tayong nakikita diyan yung tinatawag na cotton balls. Yeah. Cotton balls, cotton buds. Cotton buds, correct. Cotton buds. Oo. Mm. Yung bagay sugary mahabang stick na So, merong Oo. cotton sa dulo. Yeah. So hindi po advisable yan, Oo. Kasi usually, para gamit ang akala makakalinig yan sa talinga. Pero actually, daiman. Mm. Lalo pong ma-infection ang talinga Mm. and then kung meron tayong mga tuli, lalo mapupusta sa tuli. Oho. Okay. Okay. And the worst, yung gumagamit ngayon ng mga yung parang spoon na plastic. Aya. Bibili yata online yan. Mas matindi yun. Yeah. Mm. Lalo Mm. po yan, metal yata yan or plastic, whatever. Siyempre, sharp po yun. So, malulugad po ang talinga takayan. Yeah. Opo. Opo. Dok, pero ano dok ang pinaka-common na kausa kang hearing loss po base sa statistics na yan? Sa statistics, o base sa experience sa bago pa kita inaki, Oho. So kasi meron na kami ngayon tinatawag niya newborn hearing screening program. Ibig sabihin lahat ng pig-aki ngunyan, pig-screen na po hearing loss. Opo. So kaya po ang importante, pig-interview mo ang mga ina, siyempre so genetic, kung may history sa family na may maluyang pagdangog, maapektuhan man sa aki. Mm. Tapos so ina, kang pagbados, nagka-infeksyon. Opo. Trangkaso, especially yung mga viral infection, yung mga mumps or chicken pox. Yeah. O matatransfer po yan sa aki. So pwede pong pagluwas kang aki, may problema na po sa pagdangog niya. Ayun. Oho. Tapos pagluwas, baka low birth weight. Yeah. Kulang po sa pinto sa aki. Risk factor din yan. Mm. Tapos premature, kulang po sa bulan. Opo. Tapos nag-yellow sa aki. Yun, makikita yan. Okay. Yellow sa skin ka aki. Oho. And then sa childhood naman, adolescence, yung mga infection. Mm. Ayan.
Tapos sa adulthood and older age, yun na, sa mga hilang sa talinga, smoking, smoking. Smoking. Yan. Oo. Oo. Mm. Ang vape, ako nahiling na statistics na nagko-cause siya kang Hearing loss. Okay. Pero mas probably kasi pareho rin yan ng cigarette smoke, nag-inhale ta rin eh. Opo. Opo. Of course, yung age-related, as we get older, Yeah. nagugurang man po ang talinga. Pagluluya man po, yo. Okay. Actually, 25% Henry kang mga age 60 years old and greater, meron ng some degree of hearing loss. Yun ang mga Opo. causes, Henry. An excessive na pagresibido ki noises ngaya o tanog, ribok sa talinga. Ano yan? Minakaw sa po ang hearing loss, tabi? Sa Yung community. tabi, Henry, lalo mo yan, di ba sinabi ko, so, mga young people, Opo. Pero may Oo. naka-earbuds, di ba? yan. Oo. Makusubon po ang soundkaan, Oo. kasi para kang mayroong speaker na Yeah. tinapat mo dun sa talinga mo. Nagkakos po yan. Kaya advice ang mga pasyente, na-advise ko na kung magsa-sound sinda, dahil na pagbugtak sa talinga. Opo. Cellphone lang nasa luwas. Mga makusugulunong patian na. Lugad, nadadangog kataneng mo sa jeep, nadadangog mo ang... Yan, makusugo na yan. Oo. Kasi may allowable limit lang yung IRTA, around 80 dB na safe. Opo. So yan, pag nadangog mo na yan, siguro umabot na yan ng mga 90 o 100 dB. I see. So yung decibel na andok, ang sabihin, pag nadangog mo ang kataning mo na naka-earphone siya, naka-earpiece siya, kung sabihin ka, sobrang tanog niya, di ba? Makusog yan. Yes, makusugo na yan. Ayun. Ang Tama ba? danger pa yan, Henry, kasi siyempre, ang tendency mo, Oo. kang nagdadangog, i-increase na yung volume kasi maingay sa luwas. Yeah, correct. I-overcome niya yung background noise. Yeah. Nasa luwas siya, maribok, may traffic, i-increase niya yung background noise. Yung volume ng headphones. Yeah, oo. Tama ba, Dok? So habang naghahaloy, gari ang tendency mo is to louder, may loudest level kang earphone na iyan. Ako nga ni, actually, ikaw kami digdi, Dok, na ako nagpaparasulog ka ini, oh. Ining headphone. Tama yan, Henry. Ta imagine, sarong oras, bang oras akong nakasulat ang talinga ko digdi, di ba? Sometimes, Tama gari, yan. after the program, medyo, garo nga niya ako, lubog sa pagdangog ko, ha? Di ba? Pero may allowable limit man siya, pero kung so consistent na pirming naka-on yan sa talinga mo, may epekto tabi, Dok? Yo. Lalo na kung music yung mo, pinapakinggan mo. Tapos ina-advise namin, gumamit ng noise cancelling. Noise headphone. cancelling. Cancelling. Pero mas possible, di na namin na-advise yun. Kasi mahirap kontrolin yung Yung tunog. volume. Kasi siyempre, lalong napasarap ka ng ng pagdangog. Lalo na pa yung mga yung iba yung nagsasakay sa motorcycle. Yeah, oo. Okay, lalo na pang long drive, ayaw nilang maingay. Nagsusuot sila niyan. Yeah. So very detrimental po 'yon sa atin. Ang tunog do kang mouth kan misis. Ako niyan, kontrol kaya ta pa yang sa kanong kantalinga ta, sa baton kantalinga ta guro daw. Kung siguro kung consistent Henry baka tapos sarani yung sa talinga mo. Dai karaw lang. Karaw lang po. Okay, seriously. Basic, Doc. Balikan ko itong sinabi mo kasabago. Walang problema ang talinga mo. Normal ang sa imong pagdangogabos. Ngaya, gararo ka nga, na-test na whatever, normal. Paano po ang gari basic na pag-ataman kan sa tuyang talinga? Aki o adult na po? So yan po, yung number one sinabi ko yung day po maggaramit ng cotton buds sa'yo. Yeah, correct. That's number one. Lalo na yung mga parents, actually, pag mga aki, pigapot ko. So, aki, dahil man tamakulog, nagdumon sa kuya, makulog. Opo. Pigapot ko sa aki, dahil man na siya naglilinig. O, siyempre, sabi, pigapot ko, dahil man na ibang malinig sa parents. Oho. O, so, caregiver. Yo. Okay. Kaya pig-advise ko, yung mga cotton buds, dahil na ipagtago. Tapos, siyempre, pag tinago mo,
makukuhaman sana. Okay. Oo. So itapok na. Actually, ano ba yan, Henry? Businessman sana yan. Yeah, correct. Correct po. Yung cotton buds na yan. Mm. In the worst, yung mga, aside sa infection, meron ako mga cases na na butas yung eardrum. Oh my goodness. Oo. Oo, kasi masyadong napasok yung cotton bud sa loob. In fact, merong accident, naglalaro yung mga bata, nakaganon yung isa, tapos yung kapatid, ginanon yung... Ay, nako. Pumasok yung kamay. iba dyan. Nako. Nabutas yung eardrum. Oo. So, preventable po yun. Yeah. Iba, meron pa akong pasyente, actually, hairpin pigamit. Hairpin, meron pa posporoso, Oo. whatever na pwedeng ipasok sa tenga, ewan ko ba, Oo. mga kababayan natin. Okay. So, isa po yun, na very common na ginagawa natin na kakasira ng tenga. Oo. Number 2, yung mga loud sounds, yung sinabi nga natin. Loud yung sounds, mga, okay. Yung mga use of personal hearing devices. Mm. And then, yung mga, avoid po natin yung mga concert, ha? Yung mga videoke bars, mahilig tayo dyan, mga Pilipino. Mga singer tayo. Kung manunood ka man ng concert, malayo ka doon sa stage, sa speaker. Yeah. O kasi meron akong patient, nanood siya ng concert or umattend siya ng parang party, may sayawan. Tapos ang lapit niya doon sa sa Speaker. speaker. Wala, nabingi na. Okay. Nako. Oo. Tapos yung minsan yung mga movies, hindi ko alam kasi nanood ako dito sa natin, sa mga mall dito ng pelikula, ang lakas ng sound. Oo. Kaya siguro kailangang i-regulate natin yan. Maganda po, Henry, merong app sa cellphone, i-download natin, meron dyan decibel, free naman yan. Yeah. Decibel meter, i-on mo lang yon, makikita mo yung meron yung parang meter I na see. makikita mo yung lakas ng sound. Oo. So tama ba, Doc? Dapat pag sumunobra sa 80 decibels, medyo sobra na yan, hindi na natin kaya. May problema ng tainga mo. Oo. So dapat Even sa bahay, kung meron kang magandang sound system, di ba, kumisan yung kapitbahay natin. Tapos tayo mismo. Oo. Mga videoke natin dyan, ang lalakas. Yeah. Pag-reklamo din kapitbahay, so nakasira po yan. Meron nga akong pasyente, natulog siya, suot niya yung headset. Ay, nako. So pag gising niya, nabingi na. Oo. Grabe, Usong-uso pa naman yan ngayon. Oo. Tapos isa pa, yung gumamit tayo ng yung helmet. Helmet? Pag nag-motorcycle. Kasi kung minsan pag na-aksidente, wala kang helmet, tumama ulo mo, Oo. wala. Kasama na yung tenga mo. Masisira din yung tenga mo. Okay. Pag wala kang helmet. Tapos sa workplace, actually kasi hindi tayo maigpit dito Oo. Di ba yung mga construction, mga shop, Yeah. yung gumagamit ng mga grinder, mga jackhammer, malalakas po ang sound niyan. Maganda po gumamit tayo ng yung earmuff na tinatawag. Yung parang sa'yo, yung parang headset mo. Ang kaibahan lang po nun, walang lumalabas na sound. Yeah. Yung parang ginagamit sa firing range, di ba? Sa firing range, di ba? May takop ligdi sa talinga. That's right. Yeah. Oo. Yun, isa rin yun, yung mga nagpa-firing. Meron ako mga patient, yung mga military, pumunta sa akin, nabibingi na, nag-firing daw sila. Sabi ko, nagsuot ka ba ng hearing protector? Hindi. Kaya man. Meron, pero hindi sinuot. Yeah. Yan ang mahirap. Tapos isa pa yung firecracker, Henry, mga firecrackers. Yeah. Oo. Meron akong pasyente, naputokan, mga 1 or 2 meters away yung rebentador, nabingi na. Nako. So, iwasan po natin yung mga... So, actually, yung mga sinabi ko, preventable yun Yeah, correct. Kaya natin i-prevent. Okay. Doc, what about yung mga kababayan natin na nakatira sa airport, di ba? Pag touchdown and then take off ng eroplano, may nga ibagang eroplano masyado? Oo, kasi isa pa rin yun. Mga more than 100, maabot na ng 110 dB. Oo.
Kaya makita mo yung mga sa airport, yung mga, di ba malalapit sa aeroplano, yung mga workers doon. Yeah. Meron silang mga earmuff. Oo, tama. Nakasunod sila. Oo. Okay. So, balikan ko yung pinaka-common, yung paglimpya kan talinga niya. Siguro, Dok, mahapot ang listener ta, kung dahil nga lilimpihan may ang talinga, magatol nga ang talinga ko, gari nga may nagluwas na nga dyan nga na wax sa talinga ko. Ano nga ang gigibuhon mi po? Kung dahil pwede, Wala. kanong Nothing. kang earbuds. Ah? Nothing po. Kasi Andre, ang actually ang earwax, may akala kasi ng mga kababayan natin, ang earwax, dumi yan. Okay. Actually, hindi po yan dumi. Normal yan na po-produce ng tenga natin. Okay. And meron siyang purpose. Meron siyang antibacterial, antiviral na Opo. mechanism, Oo. piniprevent na infection, may waterproofing din siya. Kaya kita mo, maski mag-swimming tayo, hindi tayo, maski napasokan ng tubig, hindi naman tayo na nagkakasakit sa tenga. Yeah. So may purpose po siya. So ang ginagawa natin, cotton buds tayo ng cotton buds, natatanggal yung earwax. Okay. So wala nang protection yung tenga. Oo. So diyan na magsisimula. Kakate, pag kumate, kakalikutin mo. Oo. Wala. I see. So there's nothing you have to do. Kasi merong self-cleaning. Yeah. Para yeah. tayong automatic, para tayong computer para tayong AI. Oo. At tenga natin may self-cleaning mechanism. Ang tainga, Dok. Tenga natin. I see. So, Kaya sabi ko sa mga pasyente, pag kumate, ganunin mo na lang. Ganunin mo na lang. wag ipapasok yung yung finger sa tainga. Ang iba kasi, ang mga, ganun din na ginagamit, yung finger, kaso ang haba ng kuko. Yeah, iyon. Ang haba ng fingernail. So, Oo. may infection din yung tenga. Okay. So, Kasi basic, iba, Dok, hindi naman ako gumagamit ng cotton buds eh. Ano ba ginamit mo? Yung finger ko. Yeah. Yun. yeah. Okay. So, Ayun. basic, Dok, talaga, ang tainga, hindi pwedeng tanggalin natin yung wax, yung earwax, ano? Yes. Don't Oo. touch. Iyon. So, basic yun. Kasi nga palagi ko sinasabi, kaya nga di ba nakapasok yan sa loob, palagi ko sinasabi ng mga pasyente. Oo. Di ba unlike sa skin natin, nakalabas. Ang skin natin, ang kapal eh. Yeah. Ganunin mo. Yeah. Hindi yan maano. Ang skin ng tenga, manipis lang po yan. Yeah. So nasa loob yan, Dok. Hindi naman, 'di ba? Kasi naalala ko nung mga nag-aaral pa kami sa elementary, in-inspection ng teacher yung tainga, 'di ba? Sa loob at saka sa labas ng tainga. Ang notion kasi noon ay may tutuli ka ngaya, 'di ba? May tutuli ka whatever yan. So baka nagkaroon ng parang wrong interpretation ang mga bata na pag may tuli ka dyan, dapat tanggalin, di ba? Or kung may dumi ka dyan sa tainga sa labas, pwedeng tanggal. Pero pag yung wax na yon, talagang hindi pwedeng tanggalin kasi nga mayroon siyang protection sa ating tainga. Tama, Doc Abraham? That's right. Kaya nga dapat educate yung mga parents, caregivers. Sa family, wag gumamit noon ng cotton buds or anything na Oo. yun ang sinabi ko, yung mga sharp Yeah. object na ano sa tenga. Oo. Unless na may Isa problema pa, talaga. Henry, kung Opo. nagpapagupit ka, di ba? Nagpapagupit sa barbershop. Oo. Anong ginagawa ng barber sa tenga mo? Hmm. May ginagawa ba? May napansin Ay, ka? may ganoon, may ginaganon, di ba? Parang minamasahe yung tenga. Paminsan ginaganon ang finger sa sa may butas ng tenga, Doc. Hindi, meron dyan mas matindi. Yung ibang barbero, di ba may gunting? Opo. Papasok niya yung gunting sa tenga mo kasi tinatanggal niya yung buhok. Ay, nako. Oo. Pag nagganon po yung barbero niyo, lumipat na kayo ng barbero. Iwanan nyo yan. Eh, baka kung na-experience mo yun. Ako kasi na-experience ko yun, Henry. Oo. Oo. Kaya hindi na ako bumalik doon. Kasi, tama, Dok, di ba? Ang tainga natin, may buhok, di ba? Tama, may buhok siya. Lalo din na yung siya. mga balbo na tao. Oo. Parang, Marami tayo. pareho sa nose natin, di ba? Pareho sa nose. May buhok din siya, pero konti lang. Oo. Kakatakot Ayun. naman yun. Kakatakot naman. Alright. So, definitely, kung wala naman talagang sakit yan, wag natin gagalawin ang tainga natin. Okay. Ano, Dok, ang mga common na sakit na dapat, ano bang mga bagay-bagay na naramdaman natin na mga tao, na dapat pumunta na tayo sa inyo na mga ENT po, Dr. Abraham?
Number one, siyempre, usually pag noise induced, yung tinatawag niya dahil dyan sa mga malalakas na sound, firecracker, yung constant exposure natin sa malalakas na sound. Usually, tinatawag namin tinnitus. Tinnitus. Yung may ugong yan, ugo Yeah, o hangin okay. sa tenga. Okay. Oho. Usually, yan ang first sign ng na may hearing loss ka na. Yeah. Tapos, siyempre, yung hearing loss, pag may kasama ka sa bahay, usually malakas yan mag-TV. Akala niya ang normal pa yung volume, pero yung kasama niya sa bahay, nagre-reklamo na. Kasi ang lakas-lakas. Lalo yung matatanda. Yeah. Tapos pag kinakausap mo, siya, yung pakiulit. Oo. Parang hindi niya naririnig. Yeah. Yan ang mga symptoms ng hearing loss. Opo. Tapos, siyempre, of course, yung makati, yung masakit yung tenga. Oo. Yan ang mga symptoms ng hearing loss. Na dapat tingnan, na dapat tingnan, isang guri na sa inyong mga ENT. Dok, tama? Oo. Okay. Tamang-tama, So Dok. ringing, number one, ringing, tinnitus, yung itchiness, makati, or masakit, Oo. yung tenga, and mahina yung pandinig. Or Iyon. pwede rin may discharge, may lumalabas. Yeah. May lumalabas. Oh. So, yun mga bagay, wag ignorin yan. Kailangan pumunta po sa, ENT. Dok, tama sa inyo? Opo, wag na patagal kasi usually alam na yung mga ear infection, hindi ka makakatulog niyan. Yeah. Oo. Masakit talaga yan. Yeah. Okay. Tamang-tama, Dok. Si Dr. Santi Aranya, may text dito. Kwan po isa, sa DepEd po siya PhD po si Dr. Santi. Sabi niya, Sir Hen, almost a year na I'm suffering from tinnitus. What are the causes and how to cure? Yung sinabi ko, yung mga causes po, number one, yung exposure to loud sounds. Yeah. Ninyo Oh. na natin. Mm. And then yung pwede rin may tuli. Yeah. Very common din yung tuli, yung may impacted, yung nabablock na yung eardrum mo. Opo. Kasi Opo. gumamit ka ng cotton buds na push mo yung earwax, di na block na. Pwede rin mag-cause po yun ng tinnitus. Opo. Okay. Oo. Maganda po, magpa-consult na. Yeah. Tapos, siyempre, yung age-related din. Kung senior ka na, Oo. maganda po, magpa-consult na sa ENT para ma-check yung tenga mo. Yeah. Halos kaedad ko ito si Dr. Santi Bata pa kami, Dok. Pero sabi niya, almost a year na nag-suffering siya sa ganung bagay. So dapat talaga pala Dr. Santi, Sir Santi, matingnan ang tenga mo, madaling hanapin lang si Dr. Kawan Abraham diyan sa AMEC. Isang guni mo yan. Pero Dok, tama ba? Nagagamot ito, Dok? Nagagamot siya? Nagagamot po siya? Depende po sa kung mga infection, nagagamot natin yan. Okay. Pero yung mga noise-induced, yung sinabi ko nga kanina, unfortunately po, permanent na. Opo. Nadadamage po kasi yung cells ng nerve sa tenga. Oho. Pag na-damage, tinatawag namin hair cells, Okay. pag na-damage yun ng sobrang lakas na noise, hindi na siya nagre-recover. Ayun. Yun So, lang. wala, mag-hearing aid ka na. Yun lang. Oo. Mag-hearing aid na. Alright. Doc, another Expensive na question. yun. Mas mahal na po yun. Magkano ang hearing aid ngayon, Doc? Magkano? Mga 50,000 po ang isa. Mas maganda na lang, check up na lang kaysa mag-hearing aid ka. So yung headset mo na mura, napamahal ka pa ngayon. Oo, okay. Ito, sabi ng texter natin, Doc, paki-ask po kay Doc if pwede ang ear candling. Di ko alam to Ayun, Ear isa candling. pa Ano po ito? yun. Very dangerous po yun. Oo. Kasi ang ginagawa po sa ear candling, meron yung parang kandilang ilalagay sa tenga mo eh. Okay. Tapos, akala natin nakakalinis. Actually, di ba ang kandila, pag natutunaw, yung natutunaw din yung wax. Oo. Actually, ang pupunta sa tenga mo, yung wax mismo. Okay. Ang natutunaw yung kandila. So, yung wax papasok sa loob ng tenga mo. Ay, nako. So, actually, hindi naman siya nalinisan. Lalong pang nagka-problema ka sa tenga. Kasi yung wax ng natutunaw na candle, pumasok sa loob ng tenga mo. Oo. Kaya ang hirap alisin nun. Yeah. Kandila ba talaga yun, Doc? Ano ba talaga yun? Pinapasok na dyan? Candle po, linalagay nila dyan, naganyan niya yung kandila.
Tapos, ano yung kandila, sisindihan nila. Una ko. Nandiyan sa tenga mo. Bakit? So, hindi siya advisable, Doc, tama? Hindi, actually, dapat nga i-regulate ng government. Kasi di ba may makikita kayo, naka-advertise pa yan eh. Nako. Yung mga dyan sa mga spice ba kumisan? Oo. Bakit kaya? Usually sa spa yung ginagawa eh. Oo. Makikita ka doon ear candling. Nako. So, hindi siya pwede, no? Talagang posibleng masira ang tainga mo niyan, ang eardrum. Opo. Ayan, okay. May tinnitus po ako, pero wala man po sinabing cure. May sinabi Doc na hospital, isang private hospital. Hinali lang po, so tutuli ko. Reaction po, Doc. Depende ba kung ang nag-cause ng tinnitus yung tuli, yung earwax. Ayun. Pag tinanggal mo yung earwax, dapat wala na yon. Yan. So, depende sa Pero pag- kausa. That's right. Pag tinanggal yung earwax, meron pa rin. Ibig sabihin, merong ibang cause po yun. Okay. Oh. Good morning, Hen and Doc. Mahapot pa ako kung ano pwede bulong sa talinga kanaki ko. Tagari po dain na gari po may naiingog sa talinga niya. Gari nagkakaging ang pagdangog, may tanugdok ang pagdangog niya. So aki ko po nagpa-firing siya ta uniform personnel. Ano daw po ang maray ka ito kung pwede po makahagad advice kay Doc? Naka-assign po siya sa Visaya. Salamat po, Doc. Yun nga sinabi natin, Henry, kanina na dapat pag nagpa-firing, nagsusuot ka ng earmuff. Provided naman yan eh. Oo. Pag nagpa-firing ka, meron yan sa firing range. Pag hindi mo talaga sinuot yan, kasi isipin mo, ang lapit po ng ano mo, di ba? Oo. Yan, ang lapit yung gun sa tinga mo. Yeah. Ang lakas po niya, siguro mga 120 decibels siya. Yeah. Kasi pala uniform Siguro personnel po siya. Talaga, yun po. Masisira. Maganda po mag-consult siya sa ENT Yeah. para Oo. ma-check yung ano niya. Oo. Okay. Sabi ng isang texter natin, di po ba nakakabingi ang silence? Pilyo ito Parang kanta yun, Henry, yung Sound of Silence. So, Di ba? May kanta. kanta lang yun. Alright. Ito. Yung hearing aid na sagot nyo na po, Doc. Dr. Abraham, gura no po ang magayon na hearing aid. Almost 50,000, Doc, di ba? Sabi mo. Depende sa model. Parang cellphone din yan. Siyempre, mas maraming features, mas mahal. Yeah. Okay. Tama po ba ang nadangog sabi ni Doc na contraction? Wala pong sinabi. Wala iba ito Yung 80 decibel po Reebok, ang Reebok po ni Macy's, mga 20 man sana po yan. Decibels. Depende sa volume, Henry. Pilyong listener ta ito Okay. Doc, mahapot po ako kung nata po pag may nagtatanog, gari nagsisiwik na takuri ang sa kong pagdangog. Ganun po yan. Iba-iba po ang description. Mayroong parang paros. Oo. Mayroong parang may duli-duli. Oo. Iba, may patient ako parang may nagdadrum daw sa loob ng tenga niya. Baka may Iba-iba banda. po ang description. Iba-iba. Oo. Oo. Okay. Morning, Kuya Henry. Pakitanong po kay Doc, maluya ang pagdangog ko kung minsan ay parang may nakabara. Salamat po. Okay, maganda po yan. Ma-check ng ENT kasi maraming ang causes ng may i-investigate po kung ano yung cause ng paghina ng pandinig mo. Oo. Doc, dagon mo Doc, ining amigo kong doktor, Dr. Chris Gianan, may kapiliwan sa buhay. Sabi niya, Pade, yung mga nagirway po ba ay contributory sa noise-induced hearing loss? Kasama kasi sa bahay. Pili ang doktor na amigo kong si Dr. Chris na. Gumamit ka ng earmuff. Mabait po ito si Dr. Chris Gianan, Dr. Abraham. Mabait itong lalaking ito. Pero sabi niya, kidding aside, yung sinabi natin do kanina, kidding aside, yung frequent use ng mga headsets or earbuds contributory din. Kaya nauso yung bone conduction headsets. Yan. Wala po. Ganun din po yan. Basta Oo. headset, basta linagay mo sa tenga mo, it doesn't Ganun pa rin. make a difference. Ganun pa rin. Oo. Di ba, Dok, sa mga pelikula ba, Dok, nauso na nga, pag habok kiribok, bibog takang ki cotton?
Pwede yun. Ang cotton po hindi rin makakaano yan, hindi Oo. rin nakaka-filter Oo. ng noise. Yeah. Mm. Mas, di ba makaka-penetrate din ang kuan? Good morning, Henry. Tama po sinabi ni Doc. Ang taling ako pirming magatulon. Magayunon kaya pag, ay nako, magayunon na pagkulikagon kay earbuds. Doc, tabi, reaction please. Yung nga, in-advise po natin nakasubago na dahil na po magamit kay cotton buds. Ayun, Yeah. Kasi yun nga, natatanggal mo yung earwax, wala ng protection yung tenga mo. So magkaka-problema ka na may infection yung tenga mo. Yeah, okay. Bako po balanse ang pagdangog ko. Igudo ka araw ka ini. Bako balanse ang pagdangog. Pwede po yan, oo. Oo. I see. Tanong ko lang po, taan sa Kuyang Ago, medyo mahina na pagdangog. Parang na-over na ata sa gamot. Pwede po ba ito magamot? May mga medicines po, Dok, na can cause hair loss? Oh, I mean hearing loss. Meron po. Hearing Yung loss? mga tinatawag na, mga aminoglycosides. Okay. Kaya sa mas possible, yung mga doktor po, yung mga doktor kasi nagbibigay pa nun eh. Yeah. Oo. So dapat pala alam 'yun mga doktor ano? Oo, kaya kung binibigyan ka ng gamot, tanungin mo yung doktor mo kung ano yan, tinatawag na aminoglycoside. Oo. Lalo, isa pa yung mga yung mga TB, may mga TB, binibigyan din nila eh. Yeah. Oo. Yung strep injection, unfortunately po, nakaka-cause din yun ng hearing loss. Oo. I see. Unfortunately, yung effect noon, depende sa dose, permanent din. Ay nako. Okay. Kasi nasisira din yung cells ng tenga. Yeah, okay. How about po sa mga design ng pintuan, ng SUV na nakasara, lahat bintana, lakas pa din na pagsara ng door. Hindi ko makuha ito, Dok. Di ba ang sasakyan natin, parang pag nasa loob, hindi mo masyadong marinig yung ingay sa labas, di ba, Dok? Nakakompress siya. Hindi naman. Basta maganda yung sasakyan mo, na maganda yung noise niya, Oo. noise cancelling sa labas, hindi mo naman halos maririnig. Yeah. Unless Opo. nakabukas yung yung window mo. Oo. Oo. Maririnig mo yung traffic sa labas, ayun talaga, at risk ka. I see. May nabasa po sabi niya, Dok, arin po enot na apektado ng loud decibels. Ang puso o talinga? Siyempre, talinga po ang puso dahil mo nag-participate sa pagdangog. Oo. Okay. Gari po, dry laog kan talinga ko. So, earwax, gari dry po. Ano po dapat gawin? Sabi ng texter natin, Doc. Yan nga po, sabi natin, wag pong pabayaan lang. Kung meron kang naramdaman, umina yung pandinig mo, kasi usually ang earwax, ang symptom niya, di mo naman ginagalaw. Kung talagang completely black na yung tenga mo, Opo. ihina yung pandinig mo. Ihina Ayun. na yung pandinig. Okay. Pwede po ba magamot na, pag nasobrahan daw, Dok, sa gamot, pwede pang magamot ang talinga niya? Depende nga, kung sinabi ko kanina, kung yung mga aminoglycosides, Opo. unfortunately, permanent ang effect noon, nasisira kasi yung cells ng tenga. Okay. Pasensya na, Dok, dakulo na po. Ito, sabi niya, swimmer po ang aking anak. Nagkakaproblema siya doon sa sinasabi daw na swimmer's ear. Ano ba yun? Ayun, pinaka-common po yung tinatawag lang yun na swimmer's ear kasi usually nag-o-occur siya pag after swimming. Okay. Ano po yun, Dok? So Anong klase po yun? Kaya usually, di ba normally pag nag-swim tayo, dapat wala naman tayo naramdaman. Yeah. Kaya lang, ang ginagawa natin, after swimming, kakalikutin natin yung tenga ng cotton buds at may infection yun na yung tenga. Yeah. Oo. Kaya tinawag lang siyang swimmer's ear. Pero hindi naman ito actually related sa swimming. So after swimming nangyayari, ano? Ang ganong bagay pala. Okay. So, with that, Doc, anong edad ng tao na ganit, ang presumption ngayon, normal, wala siyang sakit, ilan po ang edad ng tao na parang pwede na magkaroon na ng hinay-hinay na pagkawala po ng pagdinig o hearing loss po, Dr. Abraham? Depende po, siyempre, kung as we grow older, na-expose pa tayo sa malalakas na sound, ma-accelerate po yung yung paghina. Oo.
Kasi siyempre, sabi ko nga, tumatanda rin yung tenga. Basta pa age 60, mga 25% kang age 60 and above, meron ng some degree of hearing loss. Oo. I see. So importante talaga yung education na iwasan natin yung yung mga sinabi natin kanina na huwag kalikotin yung tenga, avoid yung yung mga loud sounds, Yeah. Yeah. na exposure sa loud sounds. Mhm. Isa pa pala, Henry, napansin natin, di ba, yung mga motor. Yeah. Nako, reklamo yan, Doc. Reklamo. Oo, oo. Reklamo yan. Oo. Ang lakas din po niyan. Oo, masisira po. May nakita nga ako, meron siyang motor na yung minodify nga, masyado malakas yung muffler. Nakita ko, nagsuot siya ng parang yung pangtakip Earbuds? sa tenga. Oo, oo. Ibig sabihin, parang pinoprotekta niya yung tenga niya kasi yung motor niya ang lakas na ng sound. So, ganun po yun. Oo. Okay. Doc, dalawang tanong ito, pero pag-isahin ko na lang ha. Sabi niya, yung impact po ng pagsara ng doors ng mga SUVs, hindi lang yung sliding doors, sabi niya. Ang halos kaparehong tanong, paano po yung impact ng pagsara ng pintuan ng sasakyan pag nasa loob ka? Ako kasi may instances po na parang ang sumasakit ang tenga ko pag biglang sinara ang pinto na malakas. Dr. Abraham, reaction please. Siyempre po, pag magsasara tayo ng pintuan ng sasakyan natin, dahan-dahan lang. Kasi pag linagsa mo talaga, sobrang naman lakas yun. Oo, oo. Hindi mo naman kailangan lakasan. Correct. Para pagsara, di ba? Oo. Tapos yung mga sliding, usually sa sa mga van. Yeah, oo, oo. O mga van, kasi sliding yon, medyo malakas talaga yon. Pero hindi naman ganun kalakasan. Yeah. Basta Okay. siyempre, pag magsasara ka ng pintuan ng sasakyan mo, dahan-dahan lang. Yeah, opo. Saka siyempre, masisira yun. Pag continuous mo, malakas yun. Masisira yung door mo. Okay. Ako po, sir, taga-sara ng roll-up door namin sa negosyo. Nag-request ako sa boss ko na maglagay ako ng headphone yata, para siguro sodeng audio para matakpan sa talingan. Kasi po, 10 roll-up door ang sinasara at binubuksan kong araw-araw. Makulugon po sa talinga. Nag-request ako kay headset para dahil ko madangog habang ako nagsasara kang roll-up o nag-open kay ni. Sabi kang boss ko, martihon ka. Doc, reaction please. Henry, napansin ko rin yan, Henry. Yeah. Kapag dadaan ka sa tindahan, magsasara o mag-open, ang lakas talaga ng sound niyan. Oo. So, siguro, kung considerate naman yung boss niya, mura lang naman yung ear muff. Yeah. Oo. Available yan sa mga hardware, wala pa yatang 500 yan. Oo. Oo. Bilhin niya na lang yung worker niya. Isipin mo, 10 roll-up na Yeah. Oo. Tapos everyday mo gagawin yan. So continuous, constant exposure, over time, magkaka-hearing loss po yung worker na yan. Kawawa naman. Kawawa naman. Di ba, Doc, mayroon tayong occupational safety and health sa mga establishments? Dapat siguro Kaso sa malalaki po lang yan, malalaking company lang. Yeah. Oo. Pag sa maliliit na small, medium enterprises, wala naman sa mga ganyan. Yeah, oo nga. Sabi daw ng Ibig na sa mga construction, di ba? Mga construction, Yeah. ako nakikita na nag-grinder. Nako. Oo. Ngayon dito sa katabi namin, may nag-grinder. Oo. Ang layo namin, katapat namin, naririnig ko yung grinder. Oo. Ilalong na yung Nasa worker loob. na yun na, oo. I see. Okay. So, ang medyo bakulog dito, sabi na kang boss niya, martihon ka ngaya. Hindi naman siguro kung gano'n. ayaw siyang, Protection kung ayaw yun. ibili, bumili na lang siya. Oo. Protection yun. Kasi, protection din. Mas mahal yung magkano yung EMA, 500. Yeah. Yeah. Yung hearing aid, magkano? Oo. 50,000. Mas So, yun. Mas problema. Mas problema. Ito, good morning, sir. Magandang usapan yung dalawa. Nakaka-relax kayo in the morning. Uyog-uyogon mo yan. Thank you, Nakaka-relax kayo in the morning, sabi niya. Itanong ko lang po, kasi, nasagot na ito ni Do kanina, yung parang yung wax lumalabas na sa kwan mo, sa tenga mo. Baka hindi yan wax. Di ba, Doc? Ano reaction mo po? Kaya gusto niya daw Usually, alisin ang ng wax earbuds. color yan color brown. Oo. Nakikita mo brown siya
May iba-ibang klase ba, Dok, ang wax? May dry and wet siya? Wala, halos pare-pareho lang. Oo. Yung iba malambot, yung iba matigas talaga. Yeah. Yung iba may talagang wala namang ginagawa, talagang hindi lumalabas. Oo, May impact oo. siya, I don't know, siguro may genetic Oo. Kayo na pinapaliwanag ko, Dok, wala naman akong ginawa, bakit yung wax na naiwan pa rin? Yeah. Sabi ko siguro genetic genetic abnormality. Oo. Tama ba yung sabi niya, pakarinig po kay Doc na yung parang panghihina ng pangdinig nasa lahi din? Tama, Doc? Genetics, di ba? Opo. Kaya pag nag-interview, tinatanong namin, meron ba sa family member na mahina ang pandinig? Namamana din po yung parang high blood or diabetes, ganyan. Oo. Okay. Isa pa po, gusto kong itanong, sa swimming pool, pag nagsisisid, sumasakit ang eardrums? Depende problema po kung yun, Dok. masyadong malalim. Huwag masyadong malalim kung sisisid ka. Oo. Kasi as you go deeper, lalo may pasyente ako nag-free diving eh. Okay. Free diving, ibig sabihin ni free diving, wala silang scuba gear, wala silang oxygen. Oo. Masyadong malalim ang free diving. So, Okay. may pasyente ako nagka-problema sila sa tenga. I see. Pati yung pagdadive pala, Doc, dapat may kanya, may pressure, di ba? Oo, kasi grabe ang pressure as you go deeper. Oo. So, kailangan din may pag-iingat pala pag diver ka, no? Oo. Mm. I see. Okay. Ang daming tanong na listeners natin, Tapalibasa, Dok, matagal-tagal na akong hindi nakaka-interview ng ENT. Ang latest ko si Dr. Philip Roa, pero matagal-tagal na din, Matagal-tagal na din. Okay. Sabi niya, "Good morning, sir. Thank you po sa mga information. Pag ako po nakahiga, nakaside, para yung tingi ko may tumutunog. Pero pag nakatihaya ako, naalis po yung tunog. Doc, reaction please." Ay, dapat po pumunta ka ng ENT para ma-check kung anong cause ng tumutunog. Oo. Okay. Di po ba ang tainga parang may pambalanse siya? Kasi pag na-imbalance yun, may parang nahihilo ang tao. Yung po ang naramdaman ko nung una pero nawala. May ganun doon na sitwasyon. Opo, kasi yung organ ng balance natin, nandyan din sa tenga. Oo. Katabi ng organ ng pandinig, magkatabi yan eh. Oo. So, pinatawag nating vertigo. Yung hilo rin, pag may problema sa tenga, pwede rin pong mahilo. Vertigo. Oo, hilo. Ayun. Okay. Ito. "Good morning. So mga daita tao mag-ingat sa talinga. Welcome mag-join sa Ha Club." Pala. Ha Club daw sabi ni retired Colonel Nestor Belga. Pag maluya na, Dok, ang pagdangog, ang grupo kan Ha Club. Tapos kausap mo, sabi ka, ha? Tama, yun nga, sinabi ko sa bago na. Lalo yung mga senior yan. Okay. Sige, Dok. So, sa pangkabuuhan po, ano pang mga dapat nating tandaan tungkol po sa pangangalaga ng ating tainga? Tayong mga kababayan. Yun po, sa mga prevention pa natin, siyempre number 1, yung mga immunization po sa mga bata, importante yon para maiwatan natin yung mga infection later on. Oh. And siyempre, good maternal and child care, yung mga caregiver, Yeah. i-impose sa family na yung mga huwag gumamit ng mga cotton buds, and yung mga hearing devices. Ngayon, Yeah. meron siyang pros and cons. Yeah. Tapos, siyempre, kailangan identify natin yung mga common ear conditions. Tapos, yung sa occupational, Yeah. ang government may program na yan, maganda mapalawak pa ng government. Kasi usually hindi na, lalo na sa maliliit na business, hindi na masyadong na-implement yung occupational hearing conservation. Yeah. And of course, siyempre yung safe listening, Yeah. strategies natin, and rational use ng mga medicines na nagkukos ng mga hearing loss. I see. Yun po. Ito, Doc, although gano'n ka-open pa lang ng radyo ni Attorney Alvin Villarmino,
balikan ko lang ito para masagot po yung tanong niya. Kasi sabi ni Attorney Alvin Villarmino, may gamot po ba sa tinnitus? Pakiulit po, Doc. Go ahead, please. Unfortunately po, wala pong gamot sa tinnitus. Wala. Oo, wala po. Oo. Inaano lang natin, minimize natin yung yung sound. Number one, suot namin sila ng hearing aid. Okay. Kasi usually pag may tinnitus, mahina din ang pandinig niyan eh. Oo. Ang hearing aid, nakakatulong, at least ma-amplify yung sound, makakarinig ka ng maganda, mamiminimize na yung tinnitus. Pero actually po yung tinnitus, hindi naman nawawala, nandyan lang yan. Iya. Pero may gamot pala, namamanage, Doc, kaya may gamot na pwedeng gamitin para makontrol, mamanage. Wala pong gamot. Walang gamot? Lang natin. Wala. Ina-advise namin, merong sa mga Android, bali parang mo lang, ang mahirap kasi sa tinnitus, yung iba nahihirapang mag-adapt. Okay. Ibig sabihin, nahihirapin silang matulog kasi lumalabas yan pag tahimik yung lugar pag matutulog ka na. Diyan nila naririnig yan So, ang iba, nahihirapan mag-cope, hindi nakakatulog. Oh. So, ina-advise namin, kasi sa Android, ewan ko sa iPhone, Opo. meron dyan, pwede mong i-download sa Play Store na app, tawag doon, Sleep Sounds. Sleep Sounds, free naman yon, pwede mong i-download. Tapos, sinasabihan ko yung pasyente, i-play mo yung, pupili ka, may rainfall, may wave, may waterfall, i-play mo siya bago ka matulog. Tapos adjust mo lang volume. Parang ang strategy, matutulog ka, may background. I see. Para yung attention mo doon sa background noise naririnig. Hindi yung naririnig mo sa katawan mo. I see. Pidyo pala itong tinnitus na ito, Pag silensyo na, pag wala nang ingay, saka siya umatake? Yes. Kasi usually, pag di mo yung marinig, pag during the day, busy ka. No. Kasi di ba maingay during the day. Opo. May aircon, may busy ka. Yeah. Hindi mo na maririnig. Pero pag matutulog ka na, tahimik na, yun. Oo. Ano na yan? Maririnig mo na yan. So dapat maglagay ka na parang background sa pag natutulog ka, music o sa counting ganon, Doc, tama? Yes. Anything na ma-deviate yung attention mo. Ayun. Okay. O last na lang kasi tapos ng oras namin ni Doc. Bakit po, sandali, hindi ko alam to Doc, bakit po pag may sipon sa tainga lumalabas? Mayroon maganito, Doc? Luga na po, usually very common yan. Kasi may connection po ang tenga at saka yung ilong. Oo. O pag may lumabas na, baka luga na. Usually very common po yan sa mga school children. Yeah. I see. Okay, Doc. Salamat na maraya. 8:31 na nakautang tayo sa programa ni Padingal. Pero yung mga gusto ka pong makausap, gusto kang mapuntahan, anong oras po ikaw sa AMEC? At saka anong oras po doon sa Tabaco City? Sa Cope ba yun, Doc? Cope po. Sa Anong oras po ang Tabaco. clinic hour mo sa AMEC at saka doon sa Cope Tabaco? Go ahead, please. Sa AMIC po, Monday and Wednesday, 10 a.m. to 12 noon. Tuesday and Thursday, 10 a.m. to 4 p.m. Sa Cope Hospital naman po sa Tabaco, Monday, Wednesday, Friday, 3 to 5 p.m. Opo. Sa Doc, sa BRHMC? Sa BRHMC, Friday morning. Every Friday morning. Yung po Friday mga, morning po. Tandaan nyo na lang, pumunta kayo doon. Kung medyo nakalimutan nyo, i-text nyo ako at sasabihin ko po sa inyo. Kasi nakasulat yung sinabi ni Dr. Gonzales. Okay. Dr. Abraham Gonzales, Doc, maraming salamat. Ano pang ating parting words sa mga listeners natin ngayon? Go ahead, please. So, sa mga listeners, ingatan po natin ang ating tenga. Kasi very important po siya sa ating communication and then day-to-day living. Pag may problema po ang ating tenga sa mga bata, siyempre hindi na po makakapag-aral, so limited na pong employment opportunities natin, And then mayroon pong mga studies din na may mga hearing loss, may mga incidents din ng depression, Oo. Kasi ang iba ayaw nang lumabas kasi nahihiya. Kasi pinagtatawanan, so may stigma, ayaw at bingi yan, parang ganyan. Okay, may incidents po na may mga hearing loss din daw, may studies ngayon na may mga, it increases your risk of dementia.
I see. Okay. Siya. I see. Opo. Dr. Abraham Gonzales, Doc. Ingat po. Maraming salamat. Until next time po. Thank you. Thank you so much. Henry. Okay. Alright, thank you so much. Mga tugang Dr. Abraham Gonzales, ENT, mga tugang sa tuyang resource person mo niya na pagkaaga tungkol po digdi sa tuyang topic. Salamat po sa sendong partisipasyon sa tuyang tabing programa through text and messenger ngunyan tabing pagkaaga. Masunod na, Oragon Bicol, kasabay si Pading Alarmario. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ang mga baretang ini